FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad mamalingling, mangin, Paborito. mayombo, Paborito. pantal, Paborito. Poblasyon Weste, Paborito. Tagjat Puguchiko, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paborito ang kabataan at matanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Sakay masigsiglat tan makulikulin agaw na Lunes Pangasinan Dagupan. Wadjala so Saray Balitan Matwa. SBM say kabusol na saray MBTF managbalitay tila tan fake news. SBM Saray Balitan Matwa ya ipasabi nasay lawas yun kaaro. JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Petsa 27 lataten tanagagi kat bulan na Abril agaw natan na Lunes at taon 2026 antayo tayo dadsayan agaw inatay si Magellan. April 27, 1521, napatay ang Portuguese explorer na si Ferdinand Magellan sa labanan sa Mactan noong Abril 27 at 1521. Ipinakilala ni Magellan ang Kristyanismo sa mga Pilipino sa kanyang pagdating sa Limasawa sa Cebu. At matapos ang pagkamatay niya, ipinagpatuloy ni Juan Sebastian Elcano ang unang circumnavigation sa mundo. Sino ang pumatay kay Magellan? Si Pula-Pula, Lapu-Lapu. Hey, speaking of Kristyanismo, may recently pahayag si Pope Leo XIV tungkol sa same-sex marriage na naging controversial dahil parang nitong mga nakarang taon nauso yung same-sex marriage. Agauntan ka paborito Nixon anto. Nauso ang same-sex marriage
lalaki sa lalaki, babae sa babae. At wala man natan sa may balikas ng Pope Leo XIV na hindi siya pabor, no ha? Hindi siya pabor sa pagbibigay ng blessing, sa pagbibigay ng blessing sa same-sex marriage. Ito po yung kanyang naging pahayag ni Pope Leo XIV. First of all, I think it's very important to understand that the unity or division of the church should not revolve around sexual matters. We tend to think that when the church is talking about morality, that the only issue of morality is sexual. And in reality, I believe there are much greater, more important issues such as justice, equality, freedom of men and women, freedom of religion, that would all take priority before that particular issue. The Holy See has already spoken to the German bishops. The Holy See has made it clear that we do not agree with the formalized blessing of couples, in this case homosexual couples, as you ask, or couples in irregular situations, beyond what was specifically, if you will, allowed for by Pope Francis in saying all people receive blessings. When a priest gives a blessing at the end of Mass, when the Pope gives a blessing at the end of a large celebration like such we had today, there are blessings of all people. Francis's infamous, famous, well-known expression of tutti, tutti, tutti is an expression of the Church's belief that all are welcome, all are invited. All are invited to follow Jesus, and all are invited to look for conversion in their lives. To go beyond that today, I think that the topic can cause more disunity than unity, and that we should look for ways to build our unity upon Jesus Christ and what Jesus Christ teaches. So that's how I would respond to that question. Si katutan na tatong tanagagi ka, so response to ng Pope Leo XIV. You're welcome. Everybody's welcome sa Roman Catholic Church. But for the blessing, pero yung pagbi-bless ng mga same-sex marriage, I think that's beyond at atong tanagagi, kasi sabi nga ni Pope Leo XIV, baka that may even cause more disunity than unity. Diba? Kaya tayo nagkakaroon ng marriage because it's the unity of man and a woman at ating tanagagik, created by God, di ba? When God created mankind, there are only two kinds of humans created by God. Man and woman. Duga, kapaborito Nixon. There are only two sexes created by God, man and woman, no more no less. Okay, congratulations sa Team Kalasyaw. Okay, isang panalo na lang ha. Isang panalo na lang, kampiyon na. At siyempre, we also congratulate Team Man for doing their best also. Tingnan natin, baka malay nyo, sabi natin, the ball is round. Pero it's an advantage para sa Kalasyaw team kasi isang panalo na lang. Good luck good luck sa mga manlalaro po natin. Senate Bill number 2067 ipapasa ngayon ni Senadora Amy Marcos sa Senado. Ito po yung act postponing the November 2026 Barangay and Sangguniang Kabataan elections, amending for the purpose Republic Act number 12232, appropriating funds therefore and for other purposes. Sari makasinag rason no aking gabay to na Senadora Amy Marcos yasaya at na-postpone indalat dato manuna sa ikwanto umpano dako so agam makabuto lapud sa tagay na pamasahe. Nagkalalo la aramay wala ad Metro Manila, yon sumpot ni rad sari ka probinsya anda no di man
niraman bubuto sa sarika probinsyaan, dagawang tanatatong tanagagik, so mablipasahe. And another thing, naman bilang waliluganan da, mablimat sa presyo na krudo. Agawantan. Sikatutan so saray mga nunaan, ya rasunto no akin. Although sa ikwandari arumat lang tiyatatong tanagagik, walalay budget tutan. Walalay budget tutan, agawantan. So, sirin, walalay budget tutan, mano paglabat. Mano paglabat ya ituloy itan. Kwanda. Tanino nang nangantayatatong tanagagik. And saya so kipapasan na barangay tan SK election, amin pigalayan a puspone. Noong October 10, 2022, pinirmaan ng Presidente Marcos sa Republic Act 11935, moving the December 5, 2022 BSKA to October 2023. Ballot, kasabi June 27, 2023, walay mawaway desisyon na sa Korte Suprema declaring Republic Act 11935 unconstitutional but allows the October 2023 elections under the operative fact doctrines, sets guidelines for future postponements. Then October 30, 2023, agawa so sa may eleksyon na barangay tan SK. Balot ng October o ng August 13, 2025. Walay pinirman tulalamat ng Presidente BBM Republic Act 12232 moving the December 2025 barangay and SK election to November 2, 2026. Adsayang taon la atatong tanagagik. Pero, na November 11, 2025, the Supreme Court upholds Republic Act 12232 as a term-setting law, not postponement. It is a term-setting law, not a postponement. Noong April 8, 2026, si Deputy Speaker Albi Benitez proposes a third postponement citing oil crisis response funding. Kanya noong April 17, 2026, si Press Undersecretary Claire Caso sa Quantumot, si Presidente BBM is open to postponement for potential 16 billion pesos savings. Noong April 19, 2029, si Senador Sherwin Gatchalian, hindi po niya tinanggap agto inawat itan so proposal ya ikuntang lalamat. I-postpone lalamat itan so BSK election. Ya sa ikwanto, that is unconstitutional based on the Supreme Court guidelines. Based on the Supreme Court guidelines. Kanyan sa Comelec, kadsaren kaplusan, manisya yatuloy so satay eleksyon na barangay tan SK at saya November 2, 2026. Nang nangantay natin, nuan tuso epekto na saya insagap ng Senadora Amy Marcos ya bill, Senate Bill number 2067, it is an act postponing the November 2, 2026 election para sa barangay tan Sanggunian Kabataan, amending for the purpose Republic Act number 12232. Alagaran tayo tatang tanagagik tajad panaon ng Presidente BBM amidwala yani kuntang itan so eleksyon at barangay tan SK. Pero nasaksuto patanyo ay ituloy yala. Wala la rin na bibwisit. Agdala na pukpukan sa pakakabwisit da.
pakakaingungot data itong tanagagi. At saray incumbent, pero Los Buenos, are aromya incumbent barangay officials. Kasi, no, agyo ni ituloy, aki overstaying no laragi. Tariumat at saray botante, so sanay ka na po ganda, yaman pili. Nasa gabay dan unirong. Manaya tatang tanagagi, walay palapag to ng General AFP Chief of Staff, talingaran to ng AFP Chief of Staff, General Romeo Browner Jr. No nanunutan niyo laman so agawan encounter at bautan na sa Armed Forces of the Philippines, na sa kabyangan na New People's Army. Ya sakit sa ramay apatoy, may sikat ya estudyante na University of the Philippines, si Alaysa Alano. You know, very ironic kwantayo at atong tanagagig. Lapod ta arayan estudyante manaaral at gobyerno. At sa eskwelahan niya may susuportahan na gobyerno. University of the Philippines. Pero si Kara mismo at unko kontrarad gobyerno. Very ironic, di ba? Pero ang sabi ni AFP Chief General Romeo Browner Jr., armado umano yung UP student na si Alaysa Alano nang maganap yung kanilang operasyon at lehitimo ang naturang operasyon na nagresulta sa pagkamatay ng nasa 19 na katao. Wadya so palapag to ng AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. If she is innocent and she has no intentions of joining the armed group, then bakit nung nakita siya, naka-rig siya, combat rig, no? Yung vest, kung saan may mga, nandito yung mga magazines. She was armed. She was fighting. Kitang-kita ng mga sundalo natin na lumalaban sila. No? So, unlike dun sa case ni Chantal na nahuli sa Mindoro, no? Nung nakita siya ng mga tropa, hindi siya lumalaban. Yung armas niya ay malayo sa kanya. So what did we do? We took her into our custody. We gave her the proper medical attention, and tinawag pa natin yung kanyang mga magulang. Sinundupan siya ng kanyang mga magulang, and she was brought back to the United States. So ang ating mga sundalo ay hindi human rights violators. In fact, we respect the human rights of people. But once you start fighting against our government forces, then you are a combatant, and of course, no? Kasama ka sa paring maging casualties. Before nangyari ito, if you will recall, maraming mga patayan dun sa Negros, not just in Negros but around the country. Maraming pinapatay ng mga civilian, ng mga inosente ang New People's Army. In fact, around the country, we have recorded 50 of these executions made by the New People's Army. At karamihan nito, around 38 of these incidents are in Negros. So dahil dyan sa ginagawa ng NPA na yan, we have escalated our operations under the direction of General Reyes, Command Vilsom, no? And the other units, yung ating Army units, Joint Task Force Spear, 3rd Infantry Division, at yung mga battalions na natin. We have escalated, intensified our operations to run against the New People's Army. Dahil hindi na po pwede yung ginagawa nila na patay lang dito ng mga inosenteng mga civilians. Just because they suspect them of helping government forces, helping the government. Spy tagging ang tawag namin dyan dahil they believe that itong mga inosenteng mga civilians na ito are spies for the government, pinapatay nila. No, hindi pwede yun, no? That those are human rights violations, including the New People's Army who have been killing innocent civilians. Dapat sila ang imbestigahan. Tayo, we were doing a legitimate operation. The armed forces is doing a legitimate operation. We were operating within the bounds of law. So,
we are open. No? Kung investigahan tayo ng CHR, yes, we will cooperate. We will show them all the necessary documents, yung mga videos na nakuha natin of the NPAs na armado nung buhay pa sila before the actual encounter. Sir, kung legitimate daw, sir, bakit walang namatay sa sundalo? May nasugatan po tayo. May nabasa nga ako na kung legitimate yun, bakit wala namatay na sundalo? Magagaling yung mga sundalo natin. No? Pero merong wounded. Anong rank mo, sir? Ano yung rank mo? Corporal. And recently, dun sa mga operations natin elsewhere, in Mindoro and Masbate, namatayan tayo ng sundalo, ng isang opisyal. Oh. And in that same encounter na kung saan namatay yung opisyal natin, may nahuli na naman po tayo na another female combatant, also a student. Pero hindi despite the fact na namatayan yung mga sundalo ng isang opisyal, hindi nila pinatay yung nahuli natin. Then again, just like Chantal, she was given the proper medical attention, and right now, she's being processed by DSWD, but unfortunately, magkakaroon siya ng kaso. No? Dahil may namatay na mga sundalo, may mga nasugatan ng mga sundalo. Si katutan na tatang tanagagi ka. So, odsaran kaplasanangan ko, manggagawala. So, nasa investigation to, so sariling investigation to, so sa Commission on Human Rights. Diyan sa karoman niya rin balita, informasyon tayo tatang tanagagi katsayan ago na Lunes. Ingat po tayo, ha? Mag-ingat po tayo sa init ng panahon. Ni sa ibabaga na pag-asa nata natatang tanagagik, wala ray lugar natan, singadjad duyag tayong Pangasinan, sa ilaloan to yon heat index tayo sayan ago is about 41 degrees centigrade. 41 degrees centigrade. So possible ang heat cramps at heat exhaustion, possible itong mauwi sa heat stroke, kung tuloy-tuloy ang physical activity kahit nakakaranas na ng heat cramps. Si katutan so pasakbay at atong tanagagik nasay pag-asa kasi sa Ikwanda inaasahang magpapatuloy ang danger level na heat index o alinsangan sa maraming lugar sa bansa ngayong araw. There are 10 actually na lugar. Sa batay sa heat index forecast ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, posibleng pumalo sa hanggang 45 degrees centigrade ang pinakamataas na heat index na maitatala sa ating bansa. Kaya ingat-ingat po kayo, ha? At baka aabot pa nga, inaasahan pang aabot sa 50 degrees centigrade ang may tatalang heat index kung saan nasa peak season month ng dry o tag-init at unti-unti ng pagsisimula ng pag-iral ng El Nino sa bansa. Kaya naman po pinag-iingat ang ating mga kababayan sa banta ng heat stroke, ugaling mag-inom ng tubig, magbaon ng payong bilang panangga sa init at limitahan ang pagbabad sa ilalim ng sikat ng araw simula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Pag-ingatan nyo yung inyong mga health, mga kapaborito. Mahalin nyo ang inyong mga sarili. Agaw tana. SBM saray balitan matwa sa kabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news untuloy kaya rin ni nasaren pakaba tan paimano malarapunid saray manangantabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo akong subukan! I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dami yung San ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
Paborito! Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MD sa pagpapaigting at pagpapaitayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa sunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito! Malunga, Paborito! Natividad, Paborito! Rosales, Paborito! San Manuel, Paborito! San Nicolas, Paborito! San Quintin, Paborito! Santa Maria, Nandiyan tayo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya, oh, oh, Pangasinan, sigaw ang dugo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan, Your fun under the sun summer station. summer ang saya.
Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programang magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabusan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Yes, it's true. Come hungry, live happy sa Mars Restaurant. Ang kanilang operating hours, 4 p.m. hanggang 11 p.m. at open din sila for lunch reservation. Just inform Mars ahead of time. If you're looking for a delectable yet budget-friendly treat, Mars will satisfy your cravings. For melt in your mouth baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip-loin steaks, savory bangus a la pobre jam-pack with aromatic garlic bits, ultimate Pinoy pulutan like their signature mix or beef innards, sisig, chicharon bulaklak, and the chicken supernova, bulalo and sinigang. Meron din po sila to comfort you. For light meals, try the rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta, and their satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. Diba? Yan po ang Mars Restaurant. Perfect for satisfying dates or late night cravings. And by the way, open na rin po yung kanilang Mars Restaurant din dyan po sa may party po ng Nagilayan. Antayura may kinditan, laku ay kakanan nila, managlako ay kantin, dagdagala kantin ditan. Nandyan na rin po ang Mars. Try their bulalo, ha? Mamaya titignan ko kung ano yung mga pagkain po nila doon na pwede po ninyong pagsaluhan. Ay, siya nga pala, good morning. Magandang umaga po kay Sir Jules Simar sa ikwanto at atong tanagagik. At bumabati po siya sa atin, si Ginoong Jules Simar sa ikwanto. At good morning. Idol Joseph Cuanto, and good morning to former Mayor Sammy Rosario and family. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Kay Madam Merly Macapa, sabi niya, Madam Merly, good morning. Magandang umaga, sir. Pabati po mga senior ng Basing at sa mga nagbe-birthday sa lahat. God bless po, Cuanto. Yan po si Madam Merly Macapas. Diyan po sa may barangay Basing. Siyempre, binabati ko na rin si Nanay Bihing. Si Nanay Bihing, lawas maaro. Makuli-kuli, maaro. Mapangaro ni, maiter ni, kanyang gabagabay to ng Father Jaime, si Nanay Bihing. Favorite. Good morning po, Nanay Bihing. At syempre, binabati rin natin yung mga listeners and followers pa rin po natin like Sir Joel Gregorio, kay Madam Delma Beneranda Taluban. Magandang umaga po. Meron tayong magandang balita. Meron po tayong magandang balita. Ang tutan sumarakap ya balita kwan yung aratong tanagagik, Nya ay, walay plano na DSWD, may mangiter-iran na pabahay. Pero before that, may panawagan po. Ako ang tanong, agree ka dito,
kapaborito Nixon, may panawagan daw na dahil dito sa heat wave na nararamdaman natin, pwede ho bang bigyan nyo ng mga 4-piece, bawat pamilya, ng split type air conditioner? Gusto mo yan, Engineer Nixon? Ha? Lahat ng 4-piece, bibigyan ng split type air conditioner. Sa problema, pangalan niyo pang bayarin na ni Kurente Lamot. Ha? Danda kayo split type air conditioner, bawat 4-piece. Sa problema yun na pangalan niyo pang bayarin Kurente na niya ay mablitan. Mangkonsumo kay libo-libo dita. Nagauntan Engineer Nixon. Tuman, galaw-galawan nyo ito split type, mablitan. Natan, nulabayo, say gawayo, manggawa kayo'y may nipahat. Nipahat is very cool. Agauntan, ang gano hot kanto, pero may nipahat, it's not actually hot. It's very cool. Kanya no kabayo man, aman, bali-bali. Pero wala nata sa programa na sa DSWD. Bali-bali ang programa tatang tanagagig. Aya may programa dan pabahay. Mga 4-piece beneficiaries bibigyan ng murang pabahay. Inanunsyo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pagbibigay ng oportunidad sa murang pabahay para sa mga kwalipikadong benepisaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4-Piece sa pakikipagtulungan sa Department of Human Settlements and Urban Development. Nesay kwento ng Secretary Rex Gatchalian o sa kwento ng Rex Gatchalian, layunin ng programa na matiyak ang tuloy-tuloy na pag-angat ng buhay ng mga pamilyang kabilang sa 4-Piece. Lalo na ang mga graduates o yaong nakamit na ang pagiging self-sufficient. Pinaliwanag ng kalihim na bahagi ito ng plano ni Ferdinand Marcos Jr. na maiugnay ang 4-Piece sa expanded pambansang pabahay para sa Pilipino o 4PH program upang mabigyan ng desenteng tirahan ang mga pamilyang handa ng tumayo sa sariling paa. Dagdag pa niya, ang mga housing unit sa ilalim ng 4PH ay nakalaan para sa mga pamilyang may sapat ng kakayahang pinansyal upang makabayad ng buwanang amortization. Sa pamamagitan ng naturang inisyatiba, inaasahan ng pamahalaan na mas mapapalakas ang transition ng mga 4-piece beneficiaries mula sa pagtanggap ng tulong patungo sa pagiging ganap na self-reliant. Actually, may mensahe po dyan si Pangulong BBM. Ito, pakinggan po natin. Araw sa inyong lahat at sana ay nasa mabuti kayong kalagayan dahil patindi ng patindi ang init ng panahon. Alam niyo po, kahit mabigat ang krisis natin sa enerhiya, ang trabaho ng gobyerno ay hindi maaaring doon lang tumigil. Patuloy ang paggawa ng mga kalye at daan, patuloy ang pangangalaga sa mga may sakit, sa mga estudyante. Hindi pwedeng huminto ang pagpuksa sa krimen. Hindi rin pwedeng tumigil ang pagsuporta sa ating mga atleta, sa kultura, sa sining, sa turismo. Patuloy ang trabaho sa lahat ng sangay ng gobyerno. At yan naman talaga ang dapat dahil hindi natin hahayaang maparalisa ang serbisyong binibigay ng gobyerno. Ano man ang problemang hinaharap. Kaya't hayaan niyo pong ikwento namin sa inyo, simula po sa vlog na ito, ang mga mahalagang programa ng pamahalaan na kahit sa gitna ng krisis ay nakakapagdala ng magandang pagbabago sa buhay ng ating mga kababayan. Tignan natin ang kwento naman ng pamilyang mga matagumpay na iniahon ng ating mga programang pabahay. Sa loob ng maraming taon, libu-libong pamilyang Pilipino ang walang maayos na tirahan. Hirap makakuha ng pabahay. Kung meron man, hindi angkop sa disenteng pamumuhay. Iisa ang pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ang mga pangarap nyo
ang pangarap din ng Pangulo. Kaya agad inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Hindi lang para magtayo ng mga bahay, kundi para ibalik ang pag-asa at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Noong nakaraang linggo, binilikan ng Pangulo ang ilan sa mga housing projects sa Pampanga para tiyakin na ang bawat pamilya may tunay na pagkakataong magkaroon ng sariling tirahan at ang bawat tahanan ligtas at dekalidad. Nakakatuwa makita mo na mas maginhawa at mas maganda ang buhay ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Secretary Jose Ramon Aliling ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ngayon, lahat po ng modalities. Nandiyan po yung horizontal, house and lot. Ang dignidad ng pamilya ay, lalo na ang Pilipinong pamilya ay pag nagkaroon siya ng sarili niyang bahay. Kwento ng mga residente, dahil sa mababang interes sa pabahay, naging mas abot kaya ito para sa kanila. Ibinaba kasi ng gobyerno sa 1 to 3% ang subsidized interest rate para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng socialized housing project, aninsunod pa rin sa utos ng Pangulo. Yung mga kulang na bahay ay kagawa natin ng paraan upang lahat ng nangangailangan ng pabahay ay gagawin natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos sa mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang disente at sariling tirahan na hindi lang pangarap, kundi tahanang nabubuksan para sa bawat Pilipino. Si katutan sa programa na sa national government at ating tanagagik. Pero antayo ta, yajad bali na binmalay long before na maupo si Pangulong BBM at itaguyod ang libreng pabahay na yan sa mga miyembro ng 4Ps, meron na pong tumayong housing project sa bayan ng Binalay. Are you aware of that? Antayo ta na tatang tanagagik. Yajad Binmalay, antis na sararatan yung programa ng Presidente BBM, ya para sa 4Ps, para sa ang kapoy abundaya panaman datatang tanagagik, ya programan itinatangguyod po niya ngayon. Anto tatangguyod to at atong tanagagik, itutulak to natan. Tapiansara na mahirap bilay ya Pilipino, yang gapi kapagkabungan da at walay nasilungan da. Ya protection da at putang na panahon. Tansa may terter na oran, butel na panahon, no kada Disyembre, agawang tanatatong tanagagik. Long before that, walalay untan, yung malagay at balay na binmalay. Iata niya housing project, narumog yun ditanod papaguyan. Antayon no siya pa. So, ang tulak na satan niya programa, antayon no siya pa. So, ang ipaalagay na satan niya programa sa datin administrasyon, si datin Mayor Sammy Rosario. Say kwantulanti natan, say kwantulanti lagi at atong tanagagik, san, serbisyong agad maaasahan, kwanto, agauntan. Unfortunate labat lahat atong tanagagik, hangga po mo alay interest to amo, pero no, siguro no, natangguyor, ang gamang gastos, agauntan at atong tanagagik, kung paano, naghahamoran nila lamat na say binmalay so sa may serbisyong agad maasahan. Nung nga tatong tanagagig, akin taninunot man yung programa ng saman ng former Mayor Sammy Rosario, yaman gawa na housing project. Kasi, walaray kabaluyan tayon taga binmalay, say panayaman da kalamor, lapot ang gapolo lanti so sa may dalinda, yan ipasan niya pankayarianda, gaon tanatatong tanagagik, wala rin kabaluyan lanti, say nang papaalagyan dalay, kaabungan datatong tanagagik, jad gilig na ilog, and they are susceptible, at sara may nuwalay delap, walay maksilya agos at ilog, na disgrasya ra, gaon tan. So wala tan natin nga ninunod ng former Mayor Sammy Rosario ya housing project. Pero sa problema, ang gadsarian kaplasan at agmat ni naidan ni mano na sa kaplasan na administrasyon.
Marami na yung mga explanation ng ating butihing mayor, ng ating LGU about sa unused resources na yan na para sa ating mga kababayan na sana napapakinabangan na po nila. Nasasayang po ang nailaang pera o pundo para sa mga proyektong ito na nakatiwangwang lang. Sa ito po talang tiyatatong tanagagik, bakit? Nakaka-apekto ba sa image ng mayor ngayon kung gagamitin na yung mga facilities na yan kasi nagawa at natapos yan nung panahon ng past administration? Nakaka-apekto ba sa image ng kasalukuyang administrasyon? Because that project was initiated by the former administration. Kasi nunot yata itong tanagagik, habang tumatagal na hindi nagagamit yung housing project na yan, ito po'y nasasayang at nasisira in time. At kapag nasira sa pagdaan ng panahon nasira, ano ang gagawin na naman ng LGU? Maglalaan na naman ng pundo para sa maintenance and repair. O baka naman, kung dari arom na totoo di tamad bali na binmalay, yun lang ang inaantay ng LGU para mapunduhan nila at magawa na nila yung maintenance and repair. Tanong ng mga kababayan po natin yan sa bayan ng Binmalay. Taakin at anggat saren kaplusan at kapigan ng banat iman, wala man sunibalikas da aaralin dala. Nunong dala no panon ton na i-award latan at saray makanupugan ilan kabaluyan ya makapan-avail na sa ata niya housing project ditan at papaguyan. Pero hanggang natin at sa umat nilabat so aron tayo wala pa sa gawa, hindi pa umaabot doon sa serbisyong agad maaasahan. Abay-bay lahat atong tanagagik. They've been there for almost 5 years now. Sa loob ng 5 taon yan, for almost 5 years now, na hindi natitirahan yung mga housing projects na yan. Ano aasahan mo natin? Baka mamaya inaanay na. Uuputon lang na anay. Kasi sabi nga natin, in time, hanggat hindi natitirahan yung mga housing projects na yan, in time, masisira yan. Masisira yan. Agaon tanatatan tanagagi. Bakit hindi na nila patirhan? Bakit hindi na nila i-award? Marami pa sa mga kababayan po natin dyan sa Binmalay. Gusto nilang magkaroon ng sariling bahay. Na agira na pagaan, siyempre nawala rad gilig na ilog. No imalaran sudanon mod ilog, possible na dulap ira. Or, kung may baha, malagas ang agos ng tubig, dumaan sa ilog, paano na ani, iyanor damay, abong na disgrasya nira. Agauntan. So why? What is taking the LGU so long to decide whether or not i-award na po nila yan? Nasasayang po ang pera ng taong bayan. Di ba may pronouncement na po ang Pangulong BBM? Walalay bagato. Yan yung mga proyekto ng gobyerno dapat mapakinabangan. Huwag nating sayangin. Kasi ang ginamit na pagpapatayo sa mga structures na yan, pera ng taong bayan. At bakit nagbabayad ang taong bayan ng kanilang mga buwis? Simply para in return mapagsilbihan sila ng gobyerno. Maibigay ng gobyerno in return yung tamang serbisyo na kailangan ng taong bayan. Agauntan. Kaya ang tanong natin, hanggang kailan pag-aaralan yung pamamahagi ng housing project na yan, housing units na yan, sa may barangay Papaguyan na tumayo sa nakarang administrasyon. Tinayo ng nakarang administrasyon under then the administration of
former Mayor Sammy Rosario. Ayaw nating isipin yung sinasabi ng ilan na umpano halagaran dalabat iawalay na dural, and then they will maglalaan ng pundo para ayusin yung mga nasirang yon. Wag naman sana. Dapat unahinan muna natin yung kapakanan ng taong bayan. Agawang tanatatang tanagagig. Di ba? Lagi nilang nasasambit yan, kapakanan ng taong bayan. So bakit hanggang ngayon, nakapagtataka lang, hanggang ngayon, almost 5 years na, nandyan po sila, hindi pa yun napapakinabangan ng taong bayan. Hindi pa natitirhan ng mga kababayan po natin na umaasam-asam na magkaroon din po sila ng kanilang sariling tahanan na gaon tanatatang tanagagik. Tell me, when will you be mine? Di ba may kantang ganon? Tell me, quando? When? Agay lay bayag mo la, kwanda. No aralon da, up to when? Kapiganda aralon, up to when? Mabayag. Agay lay bayag. Hindi pa pwedeng yung serbisyo ay agad nating maasahan. Sayang Isa pa, yung pag-core building. Andyan din sa Papaguyan yan. Kaabay, nasa may housing unit ditan. Bali-baling building man. Yung pangaraw na pag-core at atong tanagagik. Pero, bakit hindi nagagamit yung mga facility na yon? Yung pasilidad na yon, andun lang nakatiwangwang. Pwede natin gamitin yun na halimbawa may health programs tayo dahil malayo na rin po yung mga barangay Papaguyan, Tumbor, Tuniramay, Watan. Ya barangay, ya Arawil at Bali, aratong tanagagik para hindi na pumamasahe yung ating mga kababayan, lalo na't mabli pamasahe natin, kalalo na dyan tricycle, mostly luganan da dito na tricycle pa umlad bahalay, agantan. Nanong yung dito na Caltex, waman iraramay, tuda-tuda, nanduruman klase na tuda, aman so means of transportation da, paunlad sara may barbarangay, akwantan ng pigay singil da ditan. Pero tricycle tan. Sigurado. No di man labat-lat si kami, basing to, barangay basing to, di man, to lamay, lugar di man, amikula na 7-Eleven, di man, atatong tanagagik, paang madbasing, I think it's about 30, 40, 50, no arkilam ni, mga 100 pesos. Isang biyahe lang yun. Isang biyahe lang yun, natatong tanagagik, agantan. How much more ditan? At sa te parte na Papaguyan natatong tanagagik. Tumbor, Kwantura, ay sigurado mabli sa pamasahe. Natantapian aglaran na perwisyo at pamasahe, bili na pamasahe, lapod sa itagay na presyo na krudo at atong tanagagik, ay bali-balin usaran may pag-core building. Yapan serbisyoan, nasara may panangaro ng munisipyo, panangaro na LGU, ang turatan naman bilang health services, pangitan na tambal, pan-check up at sari gugaw yapan nateng, o di manukok, agauntan. Ang tunis, so nayarin serbisyon ni ito diman, dagdakol, agauntan. So, hindi nagagamit yung pasilidad na yan. Same as yung pasilidad ng housing. Bakit hindi nagagamit? Sayang yung mga resources ng gobyerno natin. Ayok rin nating isipin na gaya ng sinasabi nila, gaya ng sinasabi nila, nakakabawas ba? Nakakabawas ba? Nakakapekto ba sa image
ng kasalukuyang administrasyon kung gagamitin yung mga facilities na yan. Nagawa at natapos nung panahon ng past administration. Yan ang tanong, mga kapaborito. Hanggang kailan? Hanggang saan? Kwando? Ay, siya nga pala. Thank you, Auntie Merly Makapas, sa pasalubong daw. Nasang scarf. Nagpapasalamat po si Mrs. Thank you, Madam Merly, Auntie Merly Makapas. Si Auntie Merly kasi, halos naikot na niya ang buong mundo. Di ba, Auntie Merly? Sana all. So sa mga 4Ps, swerte kayo ha. Magkakaroon na kayo ng sariling bahay. Sana sa Binmali din, yung mga nangangarap magkaroon ng bahay, mabigyan na rin ng bahay. Bukod po doon sa mga 4Ps na taga Binmali ha. Ay, samsamit kumon subilay. Samsamit kumon subilay. Nuni award lararatan. Housing units ditan at papaguyan. Agauntan. Samsamit tabilay konda. Ay, agi. Gapalay malam, ya oras sa atin tanagagik. Another day, another SBM, saray balitan matwa. Say kabusol na saray MBTF, managbalitay tila, tan fake news. Akaulo pa kanta bay lalangula, say lawas yun kaaro, lawas yun kapaborito, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kanta bay team on the technical side, si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. At tabi na susunod kaagad ang number 1 kapaborito Joy Baby. Dito lamang sa number 1 Pop News Sig Station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan Paborito. SPM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say Lawas Karo, tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan.